kanter. Maulan dito sa amin ngayon mga kanter. Kanina pa to, mga madaling araw kanter. Maulan na sa amin. Maghanap tayo ng labuyo mga kanter. Ulan. Dahan-dahan lang tayo paglalakad dahil madulas. Madulas ang daan. Yan manghanap natin kanter. Maghanap ng mga labuyo. Parang may mapanonood tayo ng video. Malapit na lang tayo kanter sa area. Mayroong labuyo. Sabi ng iba, mga kaibigan ko, mayroong labuyo dito. Mistiso na. Kaya natin mga kanter, kakatihin. Mahuli natin. Yan yung kanter. Dito na tayo. Area na yan kanter. Yun. Yung area na yan. Sabi ng mga kaibigan ko, mayroong labuyo dyan. Ano yung tawag yun? Mistiso na. I-update ko lang kayo mamaya kanter.
kantir. Nahuli rin natin. Sabi nila, istiso. Batang bata pa. Oh. Ang bata pa kantir. Mga kantir, mayroon tayong shoutout. Shoutout. Uli Habinyaw, shoutout. Joy Baning from Balintad, Bangon Bukidnon. Salamat sa inyong panonood, taga Balintad. Maraming salamat. Dito na lang ating video. God bless. Bye-bye.